Sabi ng Lord niya, fight a good fight. Good fight, kasi nasa Lord po tayo. Pag nasa Lord ka, good fight. Maganda po yung pinagdalakan po natin. Yung kalwalhatian niya si Father. At ako po naniniwala na napapanahon po yung ating papag-aaral. Okay? At sa walang pagtatagal po, buksan po natin ang ating mga Biblia sa Titus. Di ba kung Titus chapter 2 verse 13? Basahin po natin. Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Okay? At ito yung ating mapagpalang pag-asa. Yung pagbabalik ating Panginoon, siya po yung great God and His Savior. Pag sinabing great God, may magagawa yan. Nakita Diyos po yan. Kasi siya magbiligtas sa atin sa lahat ng areas ng ating buhay. Pag sinabing Savior, great God, liligtas niya tayo sa pandemya nito, mga pinagdadaanan po natin ng mga iba't ibang pagsubok, yung may emotional stress natin, yung mga kabalisahan. Tama tayo ng ating Panginoon. Alala natin na hindi kumikilos sa Diyos. Pero kumikilos po ang Diyos. Tinitingnan niya lang po tayo kung paano po natin implement o to keep our faith na mananatili yung ating mga pananampalataya at natutunan natin sa atin. Okay, at ikon natin ang ating mga ulo. Pagpalang Ama, maraming po salamat. Una po sa lahat, patawad sa lahat ng ating mga kasalanan. At habagan mo muli kami, Panginoon. Kami po ay nakarating, pagpalain mo kami lahat. Pagkalapin mo ang aming mga puso, pasiglahin mo ang aming pananampalataya, magiging ang aming pag-asa, pag-ingasin mo ang aming pag-ibig sa isa't isa. Purihin talaga ng Diyos in Jesus' name. Amen. Okay? Ngayon mga po. At and my preaching this morning is titled Blessings. Puro blessings po tayo. Blessings of being broken. Hindi yan. Mga pagpapala sa kakilala ng mga pangyayari. Broken, pag sinabing broken, frustrations, mga pinagdadaanan ng tao. At wala pong exempted yan. Wala pong exempted sa sakit, wala pong exempted sa pagdadaanan po natin, yung mga tinadaranas ng iba. Wala pong exempted kahit nasabihin po natin na mayaman ka, kompleto ka, o kaya religious leader ka, wala pong exempted. Nais lang ng Lord na tayo po ay makikipagpaka. There are struggles. May mga struggles habang tayo po ay nabubuhay. Ang pangagod na kapag-aralan po natin sa umagang ito yung mga kung ano ang dapat natin gawin, itong mga nangyayari ito, paano magiging blessing po ito sa atin. Eh samantalang nagkakanas po tayo ng mga iba't ibang pagsubok. Yun yung papag-aralan po natin. Kayo ba'y nakahanda na? Mga manonood, nakahanda na pa kayo? Okay, ako po yung naniniwala na muli nakausapin po tayo ng ating Panginoon sa umagang ito sa pamagitan ng kanyang mga salita. Ito po ang ating panangga sa lahat ng mga problema. Kasi ang Diyos din po ang lumikha sa atin, ang Diyos din po ang tutupo sa atin, ang Diyos din po magpala sa atin. So, kumbaga sa pelikula po, merong production, siyempre may bida, may kontrabida, at merong end of the story. Ganun din po sa buhay po natin sa lupa ito. Meron po tayong hangganan. Amen po? Kaya sana po yung ating mga story sa buhay, meron na tayo. Yung story natin sa buhay, kailangan minsan kontrabida, pero kailangan magiging bida ka. Amen? Kasi mahirap po laging kontrabida eh. Sabi mo sa kapatid, pinagpala ka na ng Diyos. Okay? At ihanda na po natin yung ating sarili. Okay? In the book of Jude, chapter 14, verse 1. Alam na po natin yan. Man who is born of women is few of days and full of trouble. So may struggle. Ano? Pag tayo po ay pinanganak, talaga,
Sa mundong ito, kaya walang exempted, lahat po yan. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, walang pinag-aralan. Basta lumabas tayo sa mundong ito. Ang sabi ko ron, few days. Ibig sabihin, meron tayo ng ganan. Okay? And full of trouble. Okay? Pag sinabi full of trouble, ano yan? Kumbaga sana may mga darating na mga problema. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin na pag mananampalataya ka na, exempted ka na sa mga sakit, sa mga problema. Wala po. Kahit na sino ka pa man, kahit na hari ka, mayaman ka, matalino ka, wala talagang exempted. Kaya dito po, malalaman po natin kung bakit may mga pagpapala sa kabila ng tayo po ay may mga pinagdadaanan. Okay? So, dito po, next slide please. What are the blessings of being broken? Ano yung mga nakahandang pagpapala sa atin sa kabila na tayo po ay may mga pinagdadaanan? Maaaring pinagdadaanan natin karamdaman, pinagdadaanan natin kahirapan, pinagdadaanan natin emosyon, yung sa ating pamilya, o yung mga kapatid natin sa buhay. Pero po yan, hindi mo maalis yan. Kaya dito po, nais ng Lord na ang kanyang mga anak ay mananatiling nakatindig sa mga pangako ng Diyos. Okay? Sa kabila ng may mga pinagdadaanan ng tao. Kasi kung sabihin sa inyo na ang isang matagumpay na tao na talagang nagsasucceed. Kasi po, may nakapokus siya, meron siyang determination. May mga katangian ng tao. Kahit na hindi ka mananampalataya, meron silang focus, meron silang goals, meron silang determination. Na kung gusto nila na magtapos, wari ng kolehiyo, kahit na mahirap po sila, dahil meron silang strong determination sa sarili nila, meron silang disiplina, na talagang sila ay nagtsatsaga at nagpapakahirap sa kanilang ginagawa, isang araw, yung kanilang mga pangarap sa buhay ay matutupad. So, yun ba talagang nagiging matagumpay? Ganun din sa business. Nagiging matagumpay sila kahit from rags to riches. Marami po yan. O yung iba naman, hindi nagtagumpay kasi hindi nagpatuloy. Kasi may mga struggle po. At the peak of your success, may mga hindi ka pwedeng walang struggle. Hindi pwedeng walang labanan. Kahit sa pag-akyat ng bundok, may labanan. Kailangan healthy ka. Kailangan yung isip mo talagang kailan akyatin ko yan kahit na dumarating yung mapagyo at ulan at tungos. Ganun po ang paglaban sa buhay nito. That's the cycle of life. Okay? So wala pong kaya dito, tuturuan po tayo ng ating Panginoon para tayo po ay matagumpay. Kasi anak na tayo ng ating Panginoon Okay? Yung mga hindi anak ng Lord, nagtatagumpay sila. Lalo na tayo. O sabihin mo sa katabi, tagumpay ka na. Di po sabihin, lumaban lang tayo. Nagtagumpay lang tayo. Yun ang nais ng Lord na makita sa ating mga buhay. Okay? Ang unang blessing sa mga may pinagdadaanan. Number 1, ito yung tinatawag na pagsubok sa ating pananampalataya. Okay? John chapter 6, 1 to 13. Pag sinabing John chapter 6, alam na po natin yan. Ito po yung nagpakain ng ating Panginoon Isus ng 5,000 lalaki. 5,000 lalaki kasi po, habang kinakausap niya yung kanyang mga alagad, talaga naman, nagkaroon siya ng compassion ng daming tao sumusunod sa kanya. Kaya sabi niya kay Philip, pakainin niyo sila. Pero po mga kapatid, grabe ang ating Panginoon, pakainin niyo sila. Yung sabi ni Philip, grabe, 200 denaryo, di kasya rito. Kulang, kahit na malilit na pagkain, yung makaraos lang, kulang. Ganun katindi yung pagsubok nila niya. Pero sabi ng Lord, sa verse 6, kasi may handaan niya ng mga kapistahan Dumami. Saan tayo kukuha? Sabi niya. Okay. Kanino niya tinanong? Kay Philip. Where shall we buy bread that this may eat? But this he said to Philip. For he himself knew what he would do. Yun ang ating Panginoon.
Alam niyo yung kanyang gagawin. Pero may testing. Amen? Titignan niyo kung natututo kayo. Kasi talihin mo na nanonood yan, nakita na nila eh. Alagat po sila eh. Nag-ministry po sila eh. Kaya sabi niya, pakainin niyo sila. Oh. Kaya sabi niya, Philip, tanongin niya eh. Saan tayo kukuha? Oh. But this is it, 7. Titingnan na po natin. Alam niyo po, hindi kasya kahit na yan. Pero merong solusyon ng ating Lord. Meron lagi ginagamit ang Lord. Sino ginamit niya? Si Andrew. Si Andrew po, kahit na hindi ganong matinding kanyang nagawa, bihira si Andrew na makita sa eksena. Pero pagka nandyan po siya, laging may mga himala. Siya po yung unang nagdala kay Peter, yung sa kapatid niya. Siya ang unang tinawag. Pero yung kanyang sulwin, yung kapatid niya, at Peter, di ba? Sabi ni Peter, punta natin. Nandun yung Misaya. Oh. Kaya tindi ni Andrew, ha? Kaya dito, ay hindi, may solusyon. Bakit? May bata rito eh. May bata rito. Anong dala niya? May baon eh. Ano baon niya? 2 tinapay at 5 tinapay at 2 isda. Oh. Siyempre, bata yun. Di bata rin yung baonan niya. Hindi kaldero. Ako, nyo? Kaya puro maliliit. Ang sabi niya, meron maliit na bata rito. Oh. Meron siya dalang mga baon. Oh, yun yung solusyon. Ngayon, mga kapatid, susunod. Alam na nung nagkakalang gagawin eh. Alam na na. Anong ginawa niya? O, sige. Paupon lahat. Kasi madamo yun. O, lahat po sila. 5,000 men. Men lang yan. Mga lalaki lang po yan. Eh, may bata eh. At may nanay yun. Nawa nyo? Pamilya po yan. Kasi ang nire-record po noon, mga lalaki na po. Hindi nire-record ang mga babae. Kaya ang mga Bible scholars, ang sabi nila, tinakaya niya dyan, more or less, 10,000. Ang lalaki lang yan. Kaya dito po, and Jesus took the loaves, the bread, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to the sitting down, and likewise of the feast as much as they wanted. Napusog po sila. Ano yung problema doon? Maraming tao sumusunod sa kanila. Tinanong sa tayo bibili. Sabi ni Peter, ang daming tao rito, alam niyo ba 200 dinar noong kanilang kapanahunan? O isang taon na ano yun? Isang taon na wages yun. Ay magkano minimum ngayon? Wari, 500 sa Metro Manila, times 12. O 500 times 30 days. Kumikita ng 15,000 times 12 months. O yun po, 160,000 yun. O yun, ay equivalent ng panahon nila. Kulang pa, maliliit lang yun. Pampaano lang yun, kumbaga sa ano, pamparaos. O. Kasi sabi ng Lord, pagka tinanong ka na ng Lord, paano kayo gagaling sa pandemya? Paano ka susuong sa panahon ngayon? Ang mga tao stress. Eh kailangan, ikaw mananampalataya. Alam mo ang salita ng Diyos. Anong gagawin mo? Eh, ang Lord, alam niya na gagawin niya eh. Pinatanong tayo eh. Bakit kayo nag-alala? Ang dami ka ng testimony sa Lord. Ang dami ng ginawa sa iyo ng ating Panginoon. Hindi pwede ka lang lumabang ka. Sabi mo sa katabi, lumabang ka. Yung iba ayaw na lumaban eh. Dahil di na nakakarating eh. Tingnan niyo mga kapatid. Una pa lang eh, testing of faith. Pag tinisting ka ng Lord ng faith mo, at medyo inubuo ka lang, at okay naman, mga kapatid, tinitingnan lang ng Lord, pero alam ng Lord yung gagawin niya. Alam ng Lord din yung gagawin mo, kung ipinaglalaban mo yung faith mo. Amen? Alam ang ayaw ng paano yun. Abay, dapat tayo yung 300 Spartans ngayon. Pag-aralan natin. Alam niyo, paano nyo ba yung 300 na Spartan? Titingnan natin sila Gideon. Okay, ano matutunan po natin dito?
Itong testing of faith na ito, walang exempted yan. Pag sinubok ka ng Lord, sa Lord ka lang, kasi alam niya na yung gagawin niya. Ibig sabihin, manalig ka sa Kanya. Sa Kanya ka nakapokus. Bakit? Alam niya nang gagawin niya. Oh. Amen? Pero pag nasa Lord ka, ay iba. Iba. Siya nagbibigay ng buhay. Lord, may mission pa ako. Pero parang kung gagawin sa basan mo. Yung iba, hindi na lumaban. Okay, ba lang. Kasi walang accepted yun eh. Alam mo, pagka magagawa ka ng Lord, may exist eh. May iuwi ka eh. Marami bang sobra? Para hindi masayang eh. Ilan ang sobra? 12 baskets. Ilan yung alagad ng ating Panginoon? 12. Sa malagay mo, nung umuwi siya lang. Sino, sa'yo yan, Pedro. Pigi isang basket kayo. Tinapan. Ang ibig ko sabihin, ang pagsunod sa Lord, kahit na may pandemya, may tulo niya na blessing. Amen? Oo. Maring nag-aalala ka kung saan ka kukuha. Pero may gagamitin na Diyos. But my God shall supply all your needs. Need ng church yun eh. Kailangan nila eh. According to all, His riches, mayaman. Hindi sa sitwasyon, hindi sa pandemya. According to all, His riches. Mayaman ang Diyos natin. Kasi sabi mo sa katabi, huwag kang mag-alala. Oo. Bakit? Testing lang yun eh. Pag pag napasahan mo yan, ay may blessing. May blessing. Kaya nga yung ating title eh. Blessings of being broken. Broke na sila eh. Walang pagkain. Pero sino ginamit? Yung bata at saka si Andrew. Oh. Nagpasalamat mo ng Lord eh. Lord, salamat po. Diba? Salamat. Pinabasbas ni Lord yung dalawang isla at 5 tinapay. Pinagpala, daling kumain. Nabusog na, may sobra pa. Yun na yung blessing ng Lord. Nabusog ka na, may sobra pa. Kaya pag matibay ka sa pananampalataya, o sapat na at higit pa. Pero kung meron pa na higit pa, paintindi mo. Amen? Number 2. Tingnan natin, victory. Victory. Tingnan natin ang tagumpay. Alam niyo itong Book of Judges. Hukom yan. Ito si Gideon. Ano to? May kalaban. Midianites. Ang dami nila. Grabe. Ito si Gideon. Ang kasaysayan niya po niya. Talagang yung lahi nila talagang mahirap. Pero dito, pinili siya ng Lord. Ngayon, ang dami siyang kasama. Mga 22,000. Ngayon, ang testing dito, sabi ng Lord sa kanya, okay, pag isabi mo lahat yung mga tao na kasama mo, pagkakala nila sila nagtagumpay, lahat ng mga matatakotin at nanginginig sa takot, uuwi. Ilan ang umuwi? 22,000. 32,000 lahat yan eh. 32,000. Halos ganun. Kung titignan mo yung 3 lang yung naiwan dyan eh. Pero pag titignan mo sa verse 1 hanggang 6, ang lahat ng tao dyan, halos 32,000. Bakit? May testing eh. Ang sabi ng Lord, abay, baka akala nila sila nagtakumpay. Kaya lahat ng mga nag-aalangan, matatakutin at nanginginig, nag-alala, umuwi. Ay, ang daming umuwi. Ilan yung umuwi? 22,000. Sabi ng Lord, meron pa. Okay. Another testing, marami pa kayo. Marami pa kayo. Bakit? Meron pa kayong 12,000 eh. So halos ganun. Dito po, sa verse 3, verse 4. Ngayon, yung naiwan po, na 10,000 mahigit. May testing ulit. Unang testing, matatakotin at nanginginig sa takot, mga balisa. Pangalawa, okay, punta kayo sa lawa, punta kayo sa inuman, sa lawa, sa river. Titignan mo, sasabihin mo sa inyo kung sino yung karapat-dapat nakasama. Okay, anong testing? Punta mo sila, siyempre, wow sila eh. Mamandarin mo eh.
O, pumunta kayo doon sa river, uminom. Ngayon, ang iinom na yung kanyang dila ay isawsaw. At dalawa yun, isawsaw. At dumugo, tanggalin mo lahat. Sabi niya, hindi ubra yan. Bakit? Hindi nakahanda yan. Bakit? Hindi nila alam kung ano yung way ng pag-inom na maayos. Ito yung iwan mo. Yung nasa ilong, pag uminom sila, ito ang maiwan. Ano yun? Ganun sila uminom. Hindi sila nagkandarakan na uhaw na hindi na nila alam ang gagawin. Bakit? Ang ibig sabihin, isalong nila yung kanilang kamay at saka sila inom. Yun ang kukunin mo. Bakit? Aware yun eh. Pag ginanon, nakanda siya sa kalaban. Di ba? Nakanda siya. Hindi kagaya noon, nakapokus sila doon sa tubig. Ito, 300, nakapokus sila sa order. Sa ano ng Lord. Aware sila. Matatapang sila. Ganito kami uminom. Disiplinado kami. Yung iba uminom, bahala na. Yun ang testing nila. Bakit sila nagtagumpay? Walang sandata dyan. Ang sandata lang nila, sunod, torches, pitchel, yung banga, at saka yung trompeta. Yun lang ang kanilang sandata. Okay, tingnan natin. It happened on the same night that the Lord said to him, Arise, go down against the camp, for I have delivered it unto your hand. O, sabi niya, sige, punta ka sa kampo nila. Bakit? Binigay ko na sa iyo. Alam niyo, pag nagsalita ang Lord, yung faith, pag sinabi niya, ibinigay ko na sa iyo, kahit na may mga struggle, may mga problema, pag ibinigay na sa iyo ng Diyos, pananampalataya yun. Pag sinabi niya, no, tumawid kayo, patawid ka kahit na may unos, may bagyo. Amen? Andiyan pa ba kayo? Inong panahon po nila literal yun na digmaan. Bakit sila nanalo? Tingnan natin. Maralaman at maririnig nyo, sinasabi niya, and afterward, your head shall be strengthened to go down against the camp. Bakit? Nung narinig ni Gideon, may nag-uusap, sige taas. May nanaginip dyan pinag-uusapan nila. Ano yung panaginip? Okay. Ito yung kwento. Nung yung panaginip, narinig ni Gideon, that he worship. Bakit? Ibinigyan na siya ng lakas ng Lord. He returned to the camp of Israel and said, Arise! For the Lord has delivered the camp of Midian into your hand. Then he divided the 300 men into 3 companies. 300 sila. Divided by 3 tigilan. Diba sandaan? Okay. And he put a trumpet in every man's hand. Meron silang tambuli. Meron silang trompeta. Bawat tao with empty pitchers, yung mga panga na walang laman, and torches inside the pitchers. O yung solo, alam niyo yung solo, yung torch nandun sa panga. Yun ang kanilang armas. Yun ang daming midyamita Yun yung armas nila, 300, i-divide. O doon ka sa Bandaron, kami rito. Ikaw Bandaron, 3 pangkat tigwa 100, 300 lang po sila Hindi pa ba kayo? Siyempre may kanya-kanyang leader yan. And I said to them, look at me. Ngayon, tingnan niyo ako. At gawin niyo yung aking ginagawa. Magbantay kayo. Hindi ka pwedeng tutulog-tulog yan. Amen? Hindi ka pwedeng tutulog-tulog yan. And when I come to the edge of the camp, you shall go as I do. When I blow the trumpet, I and all who are with me, they also blow the trumpets on every side of the whole camp and say, the sword of the Lord and of Gideon. Ang tatak ng Panginoon at kay Gideon. Ano yaraw yung armas nila? Yung trompeta, yung panga na walang laman, at saka yung sulo. Wala namang espada ron. Ano espada niya ron? Ang Diyos. Ano espada natin ngayon?
Yung salita ng Diyos. Anong ilaw natin ngayon? Yung salita ng Diyos. Nung sa kanila, literal eh. Ano yung panga? Salita ng Diyos yung lang. Kinumpleto na tayo. Sa ano sabi ni Kristo, kinumpleto ka na kayo. Kaya pag mananampalataya ka ngayon, Kristo, kumpleto ka na. Sa kanila nun, literal. Talagang matira matibay. Yung bang inuubukan na ng matindi, di ka na makahinga eh. Lord, makalitaw pa yung pananampalataya mo. Yun yung gusto makita sa'yo ng Lord eh. Then pa ba kayo? May iwan ko yung ano ko, may iwan ko si Mrs. May iwan ko si Mr. May iwan ko yung... Di ba? Lumalaban ka, nakita ng Lord eh. Nagpipili ka, may mission pa ako, Lord. May mission pa ako. Hindi ko hayaan na. Hindi ko masira yung loved ones ko, Panginoon. Kailangan yung word of God nasa akin. O, kailangan yung pag-evangelize nasa akin. Kahit na ganitong pandemya, nagkatawan, kailangan nag-evangelize pa rin ako. Si Gideon, nagkaroon sila ng tagumpay. Bakit? Ay, sumunod. Yung salut eh. Pag sinabi na Lord, ito ang gagawin mo. Ginawa ng Gideon eh. Pero the soul of the Lord and the soul of Gideon. Pero kasama mo ang Diyos sa pandemya. Pag pumunta ka sa ospital, wala na rin oxygen. Eh, kailangan may tangki ka. May nebulizer ka. O, paano kung wala? Sino ang tangki mo ngayon? Sino ang oxygen mo ngayon? Ito yung source ng oxygen. Yung nagbibigay ng buhay, kaya pinagtulutan niya ito eh. Bakit? Para kumapit ka sa nagbibigay ng buhay. Eh, mga tao. Eh, siyempre, kaya nga sabi ko sa inyo, mananampalataya, lagi kang tagumpay. Lagi siyang panalo eh. Tingnan mo lang pananampalataya mo, pag-asa mo sa Diyos eh. Panalo ka na eh. Hindi? Pero kung ang nilagay mo yung sword ng Lord, yung salita ng Diyos, yung pananampalataya mo sa Diyos, walang laban yan. Yung may cancer, gumagano. Pag pinag-pray mo, kahit na nung distas, yung wala ng kidney, nabubuhay po eh. Kahit sa Amerika pa eh. Ang laki ng Diyos natin. Panahon na para iakbang mo yung pananampalataya mo, yung walk na to. Kailangan na. Panahon ng victory. Sabi mo sa katabi, panahon na ang tagumpay. What is the victory? Sabi ng first John, the victory is you overcome the world. Pag sinabing overcome the world, mapagtagumpayan mo yan. Yung gawa ng kaaway. Gawa ng mundong ito. Ano gawa ng mundo ngayon? Lahat, walang shelter. Nakatutok sa sakit sa pandemic. Pag tinamaan ka, nakalala ka agad. Pag mahina-hina ka, kahit kadalasan emotional stress yan. Pag tumama, isipin niya agad COVID eh. Grabe yung baba ng level ng resistance mo, no? Pero pag nasa load ka, Lord, samahan mo ako dito. Panalo ka na. Bakit? Ginamit mo kagad si Lord eh. Ibig mo, nagmamayari ng buhay yung ka nakakapit. Number 3. And there is a blessing of being broken. Diba? Pinag-video. Tingnan mo yung pinakain ng number 3. Spiritual growth. Ano yung spiritual growth na yan? Habang may mga pandemya, sakit, karamdaman, kahirapan, ang nais ng Lord ay nagpapatuloy tayo sa paglago. Yung iba, huminto na eh. Pag ikaw ay manggagawa ng Diyos, tuloy-tuloy. Sabihin mo sa katabi, tuloy-tuloy. Balisa yung iba, balisa ka na rin. Yung iba natatakot ka na rin. Dapat namumunga ka ng mga pangako ng Diyos. Ano sinabi ka sa 3:16? Also, in all his epistles, yung mga epistle ng ating Panginoon, speaking in them of these things in which are some things hard to understand. Minsan itong aklat ng ating Panginoon, yung mga sulat ni Apostol Pablo, kasulatan, mahirap intindihin.
Bakit mahirap intindihin? Tingnan natin. Which untaught and unstable people to twist to their own destruction. Alam nyo kasi, minsan sa kanilang sariling etika na interpretasyon ng salita ng Diyos, meron silang sariling pananaw. Kaya na-twist yung salita ng Diyos. Instead na magpa-encourage, nadi-discourage yung iba. Bakit? Nararamdaman nyo yung nangyayari. Isamatalang yung scripture, yung salita ng Diyos, Diyos mismo yan. Dapat nag-encourage yan. Dapat na-inspire ka yan. Dapat lumalakas ka dyan. Amen? Kaya sabi dyan, ay kayo din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na sinasabi, ito po yung sulat ni Peter sa mga mananampalataya. Ang mga yun ay mga bagay na ito. Ano yun? Doon ay may mga bagay na mahirap unawain. Mahirap unawain. Pero, na pinabaluktot ng mga hindi nakakalam at ng mga walang tiyaga. Sabi mo sa katabi, magtiyaga ka. Ay, yung iba nagreklamo na kagad Bakit ganito nangyayari sa akin? Tapat ko naman Pipili naman ako Punta ako sa church. Meron pang akong ministry. Ihirap ng tao, tapos meron pang sukat siguro. Kailan, ang takot hanggang wakas ay maliligtas. Ang mundo ay tuloy ng ayuda, tuloy ang trabaho. Hindi tuloy din yung trabaho ng Church of God. Yan nga ang mission ng demonyo. Wala nang gathering. Sinabi ng Bible niya, the thief cometh not but to destroy, and to kill, and to steal. But Jesus Christ came that we might have life. Kahit napantin niya, may buhay ka. Life more abundantly. Buhay na kasiya-siya. Kahit na may karamdaman na problema ng buong mundo, dapat kahit na tama lang kasiya-siya yung buhay mo. May kapayapaan ka, may kagalakan ka, may word of God ka, may sword of the Spirit ka, kasama mo ang Diyos. Kaya dapat nag-grow tayo kahit na ganito. Dapat tuloy-tuloy. Binabaluktot nila Walang tira. Gaya rin naman ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan. Sa kay papahamak din nila. Kaya dito, alam nyo sa verse 14, ano po yan naghihintay ng pagbabalik ng ating Panginoon. Ang sabi ng Apostol Pablo sa mga Pedro sa mga mananampalataya, ganito mangyayari sa mundo ito. Okay. Ngunit sa kanyang pangako, kasi darating si Kristo as a thief in the night. Tama? Okay, sabi ng Apostol Pedro, okay, ilibigyan ang lahat ng mga bagay na ito ay mawawasak ng ganito. Ano ang uri ng pagkatao ang nararapat sa inyo? Sa banal na pamumuhay at pagiging makadiyos. Alam niyo naman na mawawasak to Ang mundo ito, sabi niya. Tapos, na hinihintay at pinagmamadali ang pagdating ng araw ng Diyos. Sapagat ang kalangitan na nagliliyag ay matutupo at ang mga sangkap ay matutunan sa init. Sa 2 Peter yan, ang chapter 3. Sa 14 tayo nga, mga minamahal. Yaman kayo naghihintay sa mga bagay nito, ay pagsikapan ninyong matagpuan kayo sa kapayapaan. Tanda? Kahit na ganito nangyayari sa panahon natin ngayon, dapat nasusumpungan tayo ng Lord ng may kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin ng Diyos. Kaya dito, at inyong ituring ang mga pagtatyaga ng ating Panginoon bilang kaligtasan. Gaya rin ng ating minamahal na kapatid na si Pablo, ayon sa karunungan ibinigay sa kanya, ay sinulatan tayo. So habang hinintay natin, yung spiritual growth natin, dire-diretso. Amen? Hindi tayo pwedeng puminto. Number 4. Asa na tayo? Number 4 na? Fragrance of Jesus. Dapat mahalimuyak ng ating paglilingkod kay Kristo. Kahit na nagdamaranas po tayo ng ganito. Tingnan natin. Mark chapter 14, 1-3. Pagkatapos ng dalawang araw, magkaroon ng kapistahan yung unleavened bread, yung hindi masaya. And the chief priests yung mapinuno, the scribes of how they might take him by trickery and put him to death.
But he said, not during the feast, lest there be an uproar of the people. Huwag natin siyang huliin o patayin sa kapistahan kasi magkakagulo eh. Magkakagulo. Kaya sa verse 3, ito na. And being in Bethany at the house of Simon the leper. Kilala niyo si Simon the leper? Pinagaling ng Lord yan. May mga ketong. Iba yung Simon Peter. Kasi ang magkakaano yan eh. Pag sinabong Simon Peter, si Pedro yun. Meron dumating na babae. Came having an alabaster flask of very costly, napakamahal ito. Oil of spikenard, then she broke the flask and poured it on his head. Kasi ito po yung pinaghahanda ng burial ng ating Panginoon. Alam niyo po, napakamahal yan sa mga dalaga. Iningatan po nila yan. Kanina 200 dinar ang cost nun eh. Yan, ang cost niya, 300. Pero talagang inalagaan po nila yan. Inaalay niya sa ating Panginoon. Alam mo, minsan yung yaman mo, ialay mo sa Lord eh. Anong yaman mo? Talino mo? Ialay mo sa Lord. Boses mo? Ialay mo sa Lord. Lakas mo? Ialay mo sa Lord. Amen? Bonsa mo? Ialay mo sa Lord. Ito, inaalay niya lahat eh. Kaya nanghinayang yung mga tao ron eh. Ay, sayang. Sayang. Sana binigay sa mahirap to. Ang sabi ng Lord, nasa inyo lang yung mahirap. Kahit anong oras pwede nyo silang gawa. Pero sa akin, ito ang pinili niya the best. Yung yaman niya binigay niya. Hindi makakalimutan ang babae yung ginawa niya. Sino yung babae na yan? Si Mary. Kapatid ni Martha. Kapatid ni Lazarus. Kaibigan niya si Lazarus eh. Ano naman ang katipalan ni Lazarus? Binuhay niya eh. Iyak na iyak sila magkapatid eh, kasi mahal na mahal na si Lazarus. Ilang taon nang nalibing si Lazarus? 4 na araw. Grabe, di ba? Sabi ni Martha, huwag na, Panginoon. Mag-resurrect naman yan sa resurrection na, sa buhay na walang hanggan. Ano sabi ng Lord? Hindi ka yan. Asan siya nakalibing? Di ba? Umiyak ang ating Panginoon eh. And Jesus wept. Pinaka-shortest na verse sa Bible. Umiyak si Jesus. Bakit? Mahal naman niya siya. Sabi ni Martha, sana kung nandito kayo, pinamatay yan. Ganun ang kanila pananampalataya. Amen? Pinitulutan ng ating Panginoon na dito muna tayo. Dito muna tayo para wala sila masabi. Ilang araw pa bago sila umuwi, kaya 4 na araw na. Alam nyo, mga customer po nila, 24 hours lang, dapat nakalibing na mga yan. 4 na araw na. Ibig sabihin, ganun kalayo yung nilakbay nila. Grabe ang ating Panginoon. Sabi ko sa inyo, kahit na broken ka na, kahit na broke ka na, kahit na ano ng relationship mo, kahit na anong sasabi ng mundo sa iyo, pinakamasama ka na, pero pag pinuo ka ng Diyos, walang imposible sa Diyos. Palakpakan natin ang Lord. Presence of Jesus. Dapat yung ating mga pagsamba sa Kanya, mahalimuyak eh. Tumatagos eh. Amen? Panahon na. Naghanap na ng Lord ang bunga. Number 5. Personal revival. Dapat may personal. Ano ba yung personal revival? Okay. Tingnan natin. Isaiah chapter 57 verse 15. For thus says the high and lofty one who inhabits eternity. Tinutukoy ang ating Panginoon Diyos. Siya yung banal, I dwell in the high and holy place. With him who has contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble, and to revive the heart of contrite ones. Alam niyo, ang ating Panginoon, naghanap po siya ng mababang loob. Kung gusto mo na magkaroon ng revival, kailangan hindi ka mataas. Amen? Sa mundong ito, kailangan imay. Sa spiritual, mag-imay ka, pero humble yung heart mo. Amen? Kailangan hindi ka mataas. Kasi ang tao na pinagpapala mataas, ang tao na naka-achieve siya ng kanyang ibang pananaw niya. Pero
pag spiritual, kahit na marami ka na nagkit sa buhay, kailangan yung humbleness pa rin. Ang kailangan ng ating Panginoon. Kaya sabi sa wikang Tagalog, basahin natin. Sapagat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumataas sa walang hanggan na ang pangalan ay banal. Ang ating Panginoon Diyos yan. Ako'y naninirahan sa mataas at banal na dago. At gayon din sa may pagsisisi at mapagkumbabang loob. Upang buhayin ang loob ng nagpapakumbaba. Master, no, sa panahon na ganito, kailangan buhayin niya yung loob natin. Paano bubuhayin ang loob ninyo? Lagi sinasabi ng Lord, lakasan ninyo ang loob. May struggle kasi sa mundo nito eh. Pag anak ka ng Diyos, lakasan mo ang loob mo. Sa hanap buhay, sa pagpapamilya, sa ministry, lakasan mo ang loob mo. Kasi may struggle talaga eh. Kung gusto mo na mag-succeed, kung gusto mo na magtagumpay, lakasan mo ang loob mo. Sinabi ng Lord yan, mula Old Testament hanggang New Testament. In this world, there is tribulation. But good cheer, lakasan mo ang loob mo. Hanggang ang ating Panginoon Isus, sinasabi niya sa lahat ng mga alagad niya, mga taong nananalig sa Kanya. Ganon din tayo ngayon. Sabi mo sa katabi, lakasan mo ang loob mo. Pandemya, yun na ng loob mo. Ay talagang matatakot ka. Pero kung malakas ang loob mo, hindi malakas ang loob mo, nag-iingat ka rin, may protocol. Mahirap naman yung lakas ng loob mo, tapos, malakas ang loob ko, hindi sumasakit. Higupin ko lahat ng virus. Ganun ba yun? Tapos ka, papahiyain ka ng loob. Humble heart nga eh. Kailangan nakahanay ka pa rin sa protocol, nag-iingat ka, tapos malakas yung loob mo. Pray mo yun, punta ka ron. Pero, di ba? Sa tulong naman ng Lord, karaos tayo. Amen? Maging matapat ka lang sa Diyos. Papagpalain ka talaga ng Diyos. Kaya yung ating yung fragrance, number 5, personal revival. Pag sinabi personal revival, yung relationship mo kay Lord, maramdaman mo lang siya. Lord, tulungan mo ako sa pamilya na to. Ang lakas mo eh. Ang lakas mo. Personal revival. Kaya sabi doon sa Tagalog, matayog upang buhayin ang loob ng mga nagpapakumbaba at upang buhayin ang puso ng may pagsisisi. Dalawa yun, puso ng may pagsisisi at buhayin yung mga buhayin ang loob ng mga nagpapakumbaba. Kaya pag mababa ka sa loob, palalakasin ka talaga eh. Kaya yung puso mo na nagsisisi, yung patawad po, nagkamali ako, hindi ko naulitin yun. Hindi ko naulitin yun. Yung mga hindi magagandang bagay na dumating sa'yo, kayo lang nakakala. Kaya personal revival yan. Personality, yung personal revival, depende yan sa relationship mo sa Lord, depende yan sa pagsunod mo sa Lord. Tingnan mo, nag-grow ka. Kahit na wala pa sino, yung spiritual growth mo, talagang tuloy-tuloy. Kahit ang daming problema. Number 6, salvation. The Lord nigh unto them that are of a broken heart, and save such as be of a contrite spirit. Nahabag siya ng mga broken, yung mga wasak na puso. Sino bang mga broken heart dito? Yung broken heart. Pare, meron kang iniligawan. Dinasted ka, di ba broken heart yun? Di ba? Tapos, maraming nabobroken heart na yun. Pare, hindi mo natanggap yung ayuda. Di ba broken heart yun? Pinangakuha ka ng barangay nyo. 2,000 dumating sa'yo 500. Di ba broken heart yun? Ang dami na broken heart na yun eh. Yung iba, hindi nga broken heart, pero naman depression. Hindi nga broken heart, hindi mapagkatulog. Nararamdaman niya yung kanyang heart broken. Naku mga kapatid. Niligtas na tayo ng ating Panginoon, ang nais ng Lord, 34:18, at ako'y magpapasalamat, okay, ano yan, 34:18, ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak. Alam niyo, pag may problema kayo, malapit ang Lord sa inyo. Yung matindi problema, kasi wala ka nang mapupuntahan eh. Wala nang masasandalan eh. Panginoon, tulungan mo ako. Pero kung ang tulong mo,
O yung turbante, tulungan niya sana ako. Yung may turbante. Yung kagad. Pag nagkaroon ka ng problema, Lord kagad. Sakit sa Lord. Emotional problem sa Lord. Puro sa Lord. Amen. Kung kalooban ng Lord, kung kalooban ng Diyos, makakapunta ka niyo dyan kung kalooban ng Diyos. Pagpalahin ka ng Diyos. Ay, kahit na wala kang pagpapala, mapayapa ka naman. Di ba sabi niya kanina, may yung pag-aasa mo matindi? Looking at to Jesus. O siya tinitingala natin. Kaya nga tayo malakas eh. Kaya nga tayo nagpapatuloy. Kasi mahal ng Lord yung may pusong wasal at iniligtas ang may bagbag na diwa. Kaya kung may pinagdadaanan ka kapatid, mabigat, malapit ang Diyos sa inyo, manalangin ka lang. Panginoon, ang kapagal mo po ako. Panginoon, yung pinagdadaanan ko, hindi ko kaya. Relationship ito, Panginoon, hindi ko kaya. Kabuhayan ito, Panginoon, hindi ko kaya. Mapagkama, ano man ang aking pagkukulang sa iyo, babawi ako sa susunod sa iyo, Panginoon. Kasi yung kaligtasan, nandiyan na eh. Niligtas ka na eh. Huwag ka nang aalis yan sa mga pangako ng Diyos. Okay? Number 7, what are the blessings of being broken and the benefits? Number 7, Christ-likeness. Pero mo panahon ng kabagabagan, kailangan nasa lit ka pa rin yung ginagawa mo. Tapos ng trabaho, pagod ka na sa pamilya mo. Tapos yung isip mo nasa ministry. O, kita mo, mga kapatid? Ito, okay. Go into the city. Ito may pangangailangan kasi Passover na po. Malapit na i-crucify ang ating Panginoon. Kasi mag-upisa sila ng Pasko. An evening had come and sat down with the 12. Nandun na sila. Titignan na lang natin ang verse 21 para madali. Kwento ko na lang mamaya yan. Now, as they were eating, he said, "Assuredly I say to you, one of you will be betrayed." Isa sa mga inyo, yung alagad niya, magkukommunion sila eh. Sa upper room sila, magkukommunion kasi Passover po yan. Sa inyo ay magkakanulo sa akin. 24. It would have been good for that man, he had not been born. 25. Then Judas who was betraying him answered and said, "Rabbi, is it I?" Ako ba yun? Ano sabi ng Lord? O sinabi mo eh. Alam nyo, ang magbibitrero sa kanya yung kasama niya magsasawsaw dun sa communion. Hindi nila napansin. Hindi nila nakita yun. Sumawsaw si Judas. Panahon na yung fulfillment of prophecy. Sabi niya, gawin mo na. Gawin mo na. Ano yung gawin niya? Ibenta mo na ako. Bakit? Pumasok na yung espiritu ng demonyo sa kanya. Bininta niya. Paano namin ma-identify si Jesus Christ? Sabi ng mga high priest, hindi nila ma-identify. Hindi nila ma-identify si Jesus Christ. Kahit nababatoy na siya, nawawala. Dumadaan na sa gitna nila eh. Kasi Panginoon Diyos, hindi pa niya oras eh. Inong oras niya na. Ano sabi ni Judas? Kasi na Judas, hindi rin nila ma-identify. Yung mga disciples niya, habang hindi pa nagre-resurrect, hindi nila kasi si Jesus Christ, talagang mystery yan. Yung halikan ko. Pero po, yung halikan ko, yun. Bakit? Pinagpakita na si Jesus Christ sa kanya na siya yung Messiah eh. Yun yung nilagad niya. Para ma-fulfill the prophecy, para ma-crucify na siya. And everybody say amen. Kasi pumasok na yung kaaway sa kanya. Siya yung nagkanulo. Ngayon, anong makukuha natin dito? Yung communion. Ngayon, ito nag-communion na po sila. At hanggang ngayon, ginagawa po natin yan. Because this is the new covenant which is said for many for the remission of sins. Wala na si Jesus Christ nag-resurrect na. Di ba nagko-communion po tayo? Pero nararamdaman natin na buhay siya, di ba? Lumalakas tayo, gumagaling tayo, di ba? Kahit hindi natin siya nakapili. Mas mapalad ka dahil nananalo ka sa ating Panginoon. Palapakan natin. Yes! Hallelujah! Paano natin makukuha yun? O yung mga blessings sa kabila ng mga talagang wala na, ang daming struggle, ang daming problema. Okay. Tingnan po natin ang Isaiah 64 verse 8. But now, Lord, ayan, you are our Father.
We are the clay, and you are our Father. Kami ay Father, and all, we are the work of your hand. Gawa mo, kami sa iyong kamay. Meron pa ba? Jeremiah 18:4-6, the vessel of clay was marked into hand, the Father. Kung anong gusto niya, then the word of the Lord came to me, saying, O house of Israel, can I not do with you as the Father, says the Lord? Look as the clay in the Father's hand, so are you in my hand, O house of Israel. Alam niyo po, makinig po kayo mga viewers, mga mananampalataya. Lahat po tayo ay may pinagdadaanan sa buhay. May mga struggle na darating sa atin. May mga problema. May kanya-kanya po tayong multing ng ating Panginoon. Hindi pwede yung experience ko sa buhay na yung dun hinubog ako ng Lord, pwede kong i-share. Pero ikaw mismo, meron ka rin paghuhugutan na sarili mong experience sa buhay. Kahit na anak mo yan, ito magiging gusto ko sa iyo, anak. Ito ay tuturo ko sa iyo, anak. Kahit na ganun, nagkakaiba. Ito yung gusto ko na magiging sa iyo, anak. Magiging ganito ang gusto ko. Bakit na iba? Kasi may munting yun ng ating Panginoon. Alalayan mo lang yung anak mo. Basta, hindi na iwanan yung turo ng Diyos. Kasi, kaya maraming nagre-rebelde, kasi, yung tatay, wari, abogado, gusto rin maging abogado yung Pwede naman mangyari yun, pero hindi lahat. Pare, gusto mo mamold yung anak mo na magiging ganito ka kasi ganito ako eh. Yung lahi namin ganito eh. Kahit na lahi niya pa, may molding yan. May proseso yan. Kung talagang susunod yan. Ikaw ang nagpaplano, ang Diyos ang nagtatakda. Amen? Kahit anong plano mo, ang Diyos pa rin ang nagtatakda. Siya pa rin ang nasusunod. Kaya wag kayong magtaka kung bakit tinuruan nyo na yung anak mo maging ganito, good manners and right conduct, magandang values. Ang labas, bakit gano'n? Naging na barkada. Naging barkada, naging addict pa. Diba? Sino ba naman ang magulang na gusto maging masama yung kanyang anak? Lasing ko. Ang daming bisyo, daming kasalanan. Wala. Hindi tinuruan niya ng Bakit? Yan eh. May experience siya sa buhay na darating ang panahon na pag tumating yung kanyang conscience, yung kamalayan. Kasi may kamalayan ng tao eh. Nabulag siya sa kanyang ginagawa. Pag kinatok na siya ng Diyos, ayun na. Magkakaroon siya ng malay. Di ba ganun din tayo noon? Dati tayo panubulag, old nature natin. Pero nagkaroon tayo ng malay. Siya kasi ang pattern. Tayo yung clay. Ngayon at mananampalataya na tayo, sunod ka na lang. Sunod ka na lang sa pattern. Amen? Itong gusto ko sa iyo eh. May sacrifice ka eh. May self-denial ka eh. Huwag ka sa mundong ito eh. Dito ka nakatira sa mundong ito. Pero yung utak mo, ay di sa mundong ito. Yung kawan ng mundong ito, yung pleasures of this world, kawal ko yan. Kaya, huwag yung utak mo at focus mo sa mundong ito. Bakit? Mawawala ka sa mundong ito. Kaya sabi kanina sa Job, a man, born of a woman, full of a few days and full of trouble. Yan ang labanan. Si Pater, tayo yung clay, mananampalataya ka na, nasa liwanag ka na, abay, panalo ka na. Sumunod ka nga lang, kahit na may struggle ka, kasama mo ang Diyos. Dati, may struggle ka sarili mo lang. Ngayon, mananampalataya ka na, lagi kang panalo. Kagaya yung manangyari kila Gideon. Kagaya yung manangyari sa mga early church. Good success ang kanilang ending ng kanilang buhay, yung legacy nila. Bakit? Nasa Lord na sila. Tapos sumunod pa sila kahit na may mga sacrifices. Yan ang nais ng Lord. Yan yung mamumunga ka ng mabuting bunga kahit sa hindi ka panahonan. Kasi kasama mo ang Diyos. Hindi ka pwedeng mamunga ng masama na nasa Lord ka. Hindi mo kasama ang Diyos nun. Sa iyo lang yun. Kaya napakahirap eh. Kaya kung kunti lang talaga papasok sa karan ng Diyos.
And everybody shout out, Amen. Tulad nila Gideon, 300 lang yung pinili ng Lord eh. O, 22,000 lahat yung naigit. Ganun din po tayo. O, sa eternity, sinabi ng Lord, may sukat ang langit eh. Pukunti nga lang nakakapasok ko eh. Ay, yung Matthew chapter 25 eh. 25 na ba ay 10 virgin. 5 yung nakapasok, naligtas, 5 yung nahuli. Mga virgin yun. Kaya sabi ko sa inyo, kahit na sa Church of God ka na, kailangan talagang pag-igihin mo. Yung prisoner, nandiyan. Pagdating ng Lord, panahon ng pandemya, balisa ka, tapos nagkikira ka pa sa mundong ito. Ako, mga kapatid. Pagmingasin mo na yung paglilingkod. Pagmingasin mo na yung pagsunod. Pagmingasin mo na yung pananampalataya. Yung pag-ibig mo sa ministry, pagmingasin mo na. Pag-ibig mo sa pamilya mo, huwag mo silang pabayaan. Kahit na pandemya, itingin mo sila, manalangin tayo. Na makaraos tayo. Alam niyo, lagi yung sinasabi yan. Makakaraos din tayo. Yung ganito, matatapos din yan. Amen? Eh, alam ng Lord yung nangyayari. Kahit na being broken tayo, mga viewers, kahit na tayo ay dumadanas po ng ganito, magkasama mga Diyos, titiyakin ko sa iyo. Tagumpay ka. Pag sumusunod ka sa Diyos, tagumpay ka. Kahit na nahirapan ka, alam ng Lord na lumalaban po tayo. Alam ng Lord na sumusunod po tayo, kahit na ganito ang buhay. Anong mga pangako ng Diyos? Okay, palagpagan na natin ang ating Lord kasi tapos na. Lagi kong sinasabi kahit saan ako, huwag mong kaligtaan ang utos ng Diyos. Joshua 1:8, lakasan mo ang loob mo. This book of the law shall not depart out of you. Itang i-meditate mo. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ika-7 at ika-8 ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos
ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit. Sapagat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok. Hindi ito mananakaw. At higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat. At huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.